morning! Welcome to my channel! Yan guys, ang vlog natin for today is gagawa tayo ng palitaw. Yan, bali ang palitaw po is napakasimple lang po siyang gawin. Yan po mga paborito ng mga Ilocano. Yan, ituturo ko po sa inyo kung paano siya gawin. So sa lahat po namang hindi pa po nakapag-subscribe, don't forget to subscribe po. Pag nagustuhan nyo po itong vlog na to, pwede rin po kayo mag-comment. So ayan po, tara, start po tayo. Kalimutan namin ipakita sa inyo kanina kung paano palagkitin yung glutinous rice. Ayan, nakalimutan namin kanina guys. So, baling gagawin nyo po, bali bubulat, anong tawag ito? Bibilog-bilogin nyo po ganyan. So, parang gagawin nyo yung parang dila. Diba? Kasi tawag po ko sa amin yan is dila-dila sa mga Ilocano. Palitaw naman sa, ewan ko, tawag na palitaw, Tagalog na ba yan or ano na, ayan po, ganyan lang po siya. Oh. Diba? Parang masamasahin mo po siya para hindi po siya tawag doon, masisira yung ma-deform. Yan, so kailangan niya po siyang ganyan. Yan, pagkatapos nyo po na ganyan yan, so ilalagay niyo po doon sa may plato na may glutinous din. Ganyan po, para hindi po siya magdikit. Ganyan po. Yan. Bago natin siya ilalaga na ganyan. Napakadali lang po siyang gawin. Lumitaw na po siya, so bali sasalain po na natin siya ngayon. Ilalagay natin sa strainer. Yan po. Diba? Kasi luto na po siya. Yan po. Napakadali lang po siyang gawin at napakasimple lang po. Pwedeng gawin sa pang-birthday, yan. Kung may mga family gatherings kayo, friends, gano'n, pag pasyal sila, wala kayong may papamerienda, ayan. Pwedeng gagawa kayo ng palitaw kung may glutinous rice kayo dun sa inyo. Ayan po. So, bali mamaya, lalagyan natin, bubudburan natin siya ng nyog. Ayan po. Ayan. So, sana guys, gawin nyo rin to. Pwede rin kayo magpa-order sa mga kaibigan nyo. Sarapan nyo yung luto, di ba? At least kumikita kayo. Yan, alam nyo ba naman ngayon na crisis, kailangan natin kumita. Di ba? Lalo na dito sa amin sa Spain. Talagang no work, no pay ang labanan. Ayan. So, next po natin ulit ilalagay. So, bali napaka-simple lang po siya. Ganyan lang po yung paglagay. Ayan. Pero dapat may na tubig po ilalagay nyo po. Ayan po. So, ayan. Bali mamaya lulutang po siya. Ayan po. Kaya tinawag na palitaw. Ayan. Guys, yung ano na natin, nalaga na natin kanina. So, yan. So, ito pa po yung isusunod nating ilalaga. So, bali masahin nyo siya maigi. Tapos, i-ano nyo na lang po. Ganyan nyo na lang siya. Depende sa inyong ano, gaano kalaki. Yan. So, tapos ilaga na. So, ayan po guys, yung palitaw na tinatawag natin. So, bali, di ba yan yung linagay natin kanina na glutinous rice. So, bali, ano po yan, lilitaw po yan. So, it means, kapag lumitaw na po yan, luto na po siya. So, ayan. So, ganito po yung procedure ng paglalagay niyo po ng nyog. Ganyan po. Tapos, ganyan. Diba? Pwede nyo rin itong gawing business kung saan man kayong lugar, di ba? Alam mo nyo naman mga Pilipino is may hilig sa kakanin. Yan. So, pang-okasyon, yun, birthday, yan, di ba mahilig tayo mga Pilipino na maghanda. So, bali ang gagawin po dyan is ibubudbud po natin dito sa may, sa may palitaw natin na may nyug. Depende po kung gaano karami po yung asukal na ilalagay nyo. So, kung gusto nyo po yung, kung nagda-diet kayo or may sakit kayong diabetes, yan, kahit hindi nyo na rin po lagyan ng asukal kasi matamis na rin po yung nyog.
Ayan. So, bali toppings lang po kasi yung asukal para panlasa po. Kasi yung glutinous na anuin mo po is wala pong lasa. Ayan. Ayan po siya. A few minutes later. Nakalimutan ko, kung mayroon pala kayong sesame seed, yan, pwede nyo po rin siyang lagyan ng sesame seed. Masarap po rin siya. Kung gusto nyo ng black sesame or yung white, ay yung brown sesame po, yan po. Sarap. Ayan po, pag nagustuhan niyo pong vlog na to, huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, at saka mag-subscribe po. Ayan.